Squid Game Season 3, meh. K-pop Demon Hunters, Absolute Cinema. Soda, soda, pop. Soda, soda, pop. Sobrang nakaka-relate ako sa Squid Game kasi araw-araw gusto mo rin kumita ng gano'ng kalaking pera pero kailangan mong tapakan ng maraming tao para maabot yun, di ba? Very Pinoy coded. So, gusto lang pag-usapan kasi kakatapos ko din panoorin yung Season 3. Well, technically, second half siya ng Season 2 pero siguro para hindi mahirapan mag-isip ang mga tao dahil pinapanood naman nila ang Squid Game para sa mga games. Pero napamahal ako sa Season 1 dahil sa story. Malalim din yung kwento, meron sila mga kanya-kanilang mga problema at parang nailalabas nila yung kanilang style o yung paano sila makikitungo dun sa mga madugong games sa Squid Game. Depende ko ng mga pinagdaanan nila. For example, kung isa siyang scammer dati, sabihin mo mukha siyang pera, iba naman pumasok doon dahil sa kanyang anak lang, yung mga ganun bagay. Pero di na ako nagulat na hindi niya naabot yung Season 1 na hype kasi yung Season 1, isipin mo pareho story tsaka yung mga games sobrang bago. Sobrang pioneer siya ng ganong style na masa kasi alam ko may magsasabi na hindi naman ito yung unang klaseng killing game. Meron naman yung parang sa Japanese na Battle Royale, diba? Yung doon daw nang galing nagsimula yun. Wala naman ba akong problema doon. So mahilig din ako sa mga ganong klaseng games tulad ng Alice in Borderland tsaka yung Darwin's Game. Lalo na tong sobrang ganda na All of Us Are Dead. Nireview ko din niya. So bang na next level yan eh. So alam naman ito ng production kasi tulad ng karamihan ng mga gimmicks at trends, magiging stale din na kung puro game lang ang paglalagyan nila ng panahon. Pero kung iisipin mo yung mga games nga ngayon, hindi naman ganun ka wow factor eh. Meron asing 3 games ngayon sa Season 3 na to. Yung first game, gustong gusto ko siya, yung hide and seek na on steroids na maghahanapan sila sa mga pinto tapos kada pinto may kanya-kanya sila mga susi, yung mga maghahanap sa kanila sasaksakin at ang goal ng mga nagtatago ay hindi sila makita. Pangalawa naman yung jump rope na matigas tapos kailangan nilang pang tumalon sa gitna na may parang break. Para sa akin medyo weak siya kumpara sa lahat ng mga games na ginawa nila throughout sa Squid Game kasi para lang siyang rehash version nung tumatalon sa mga salamin yung nababasag, parang ganun lang siya na meron jump rope kasi meron siyang element nung height eh. Meron siyang element nung meron pang kailangan talunan sa gitna. Tapos yung huling-huli, ang pinaka-weird sa lahat yung tulakan. Kasi yung huling-huling game sa Season 1, ang ganda eh. Ang pinaka-paborito ko pa nga sa buong Season 2 na ito, kasi hindi ko makakount sa Season 3 tong huli. Sa totoo lang, ay yung kay Train to Busan guy. Yung nagkatapat na sila, gusto nang barilin yung sarili niya. Kasi yun yung pinaka-essence kung bakit bumalik si Song Gi-hun. Si Gi-hun, yung pinaka-bida eh. Kung paano ko ma-overthrow o paano ko matatalo itong Squid Game franchise na to, itong production na to. Eh syempre, meron na siyang pera at alam na niya kung paano siya nakapasok doon at kung paano rin siya nanalo. Mamaya, sasabihin ko sa inyo yung kinalungkot ko doon sa ending. Yung mga tao, iniisip nila kung paano niya matatalo itong malaking franchise na to. Pero syempre, isipin mo ba din yung production value nito? Ito ang most viewed na series ng Netflix sa buong history nila. Aasa ka ba na tatapusin nila agad? Hindi. At nakita ko rin yun sa mga iba pang news online ng mga western directors at mga western actors na gusto maging part ng Squid Game. So alam ko na agad, papasok pa lang dito na hindi matatapos tong death game na to from the inside. Matatapos yung Korean Squid Game, yung mga Koreano na sumasali doon sa kanilang bansa, pero magkakaroon to na iba pang bansa. At pinakita nga sa dulo na meron pang isa. So isa-isayin muna natin. So yung doon sa first part, yung hide and seek, maganda siya. Na-feel ko yung intensity, na-feel ko yung kaba. VIP si LGBT, VIP si trans doon. Ang dami niya nagawa. Nakakalungkot lang yung pag-send off sa kanya. Sinaksak lang siya sa likod. Ganun lang. Wala man lang slow-mo tulad nung nakuha nung bida. Wala man lang fight. Ang dami niya nagawa papunta doon. Diba? Ang dami niyang tinalo. Meron pa siyang lola at isa pang kasama na buntis. At gusto inis ako sa batang. Wait lang, mamaya, sandali lang. Alam ko symbol yun. Sige, wait lang. So, nalungkot ako na namatay na siya ng ganon. Kasi marami nga nagsasabi na mga what if, ang multo nila kung dumiretso na lang siya doon sa exit. Gusto ko yung nangyari doon sa pangalito, yung kamukha ni Rudy Baldwin, yung seer na babae. Gusto ko yung ng karma na nakuha niya doon. Tapos, nag-overthink lang ba ako doon sa pinagdaanan nung buntis? Kasi alam ko pag buntis ka, hindi ka makakatayo lang pagkatapos umanganak. Hindi yan parang sinukmuraan ka lang o nag-workout ka lang ng 30 minutes tapos pwede ka nang tumayo. Pagod ka lang, hinihingal ka lang. Kailangan mo lang huminga ng onte at i-pace sarili makatayo ka na. Diba? Diba ngayon mga nanay dyan, kailangan pa ng dami nakaturok, diba? Para lang mag-function, para lang makapagpahinga na maayos, para lang makapag-recuperate. Diba? Meron pa yung mga likido. Pero yun sa kanya, hindi ko alam bakit hindi siya doon tinulungan no mismo mga staff. Nakakaasar
kasi, bakit na? Ano ba pakialam dyan yung stock? Bakit kailangan yung bata? Bakit tinulungan nilang pakainin yung bata? Di ba? Pinadede pa nga siya Di ba? Nung isa tanggal angas nga So, bakit biglang may paki sila? Well, ang explanation daw is, napag-desisyonan lang nila yung rules nung moment na yon. Kasi sinabi nung frontman, anong gusto nyo desisyonan natin sa batang ito? Sasama ba natin siya sa character o hindi? So, sinama nila yung bata. Ang nangyari, siya yung pumalit sa kanyang nanay na namatay. Kasi doon sa next game, yung jump rope, yun yung episode na namatay na siya. Tumalon siya doon. So, dito pala, ito yung pinaka-weak nilang game. Ang gusto ko kasi sa Squid Game, yung mga laro ng mga bata, hindi lang naman siya parang mamamatay kapag di mo nagawa Meron din silang mga twist, di ba? Meron din silang mga dinadagdag, meron silang mga kailangan. Tulad nun sa hide and seek, biglang merong susi, di ba, na kailangan mo. So, para siya naging hide and seek plus tag, di ba, parang yung habulan. So, ito yung game na parang, okay, para lang merong maiusad dun sa kwento. Kasi ito na yung part na si Gi-hun ay, parang nasa Deku moment na siya, sa kaneki na siya, parang, ayoko na, ayoko na, pagod na ako maging hero. Ito na yung depression arc ni Deku. Maganda itong pag-paint sa kanya na tao lang din si Gi-hun. Hindi siya yung hero-herohan na pag merong gustong gawin ay magagawa niya. Tao rin siya at ang kalaban niya isang buong korporasyon. At nagigets ko yun at gustong-gusto ko yung pagkaka-paint nila sa kanya nun. Ayoko lang yung naging desisyon niya sa dulo. Pero sige, daanan muna natin mga namatay sunod-sunod. So after nitong first game, sunod-sunod na namatay yung tatlong triple threat, which is yung nanay, yung lola at si Tran. Na nakalungkot kasi isang grupo sila throughout Pinakita yung kanilang solidarity, pinakita yung kanilang friendship, pinakita yung kanilang pinagdaanan at kung paano nila tinutulungan ang sarili nila. Pero nung namatay lang si Trans, namatay na sila sunod-sunod. Nagigets ko na kung bakit namatay si Lola. Diba? Kasi namatay yung kanya anak, wala na akong ipupush dito. Meron pa siya isang Hail Mary attempt nung nagvo-voting na beforehand dun sa game ng jump rope na tama na, tigilan natin to, wala na akong paki sa akin winnings, i-share ko na lahat sa inyo yung winnings ko, sige na, karin nyo na lang. Nawala rin nakinig sa kanya, so nagpakamatay siya. Wala lang, parang namadalian lang ako dun, para dun. Tapos isipin mo lang, throughout sa mga 6 episodes na ito, si frontman ay laging pinapakita na nakikita niya yung mga tao na inaayos niya yung mga nangyayari, yung mga nag-harvest ng organs, yung pagdating ng mga VIP na kailangan kasuhin. So na-expect ko na bibigyan pa siya ng palaman, nabibigyan pa siya ng depth. Hanggang dun sa ending ng season 2 part 1, hindi ko maramdaman yung purpose ni frontman. Bakit ito ginagawa? Hanggang saan ba yung humanity niya? Papatayin ba niya yung kapatid niya o hindi? Pero meron siyang mga scenes doon na sabi, patayin nyo na yan. Pero sinabihan niya tong captain na to na ikut-ikutin pa sila. So ano ba, pinapatagal mo ba siyang mabuhay? O sana pinatayin mo na lang agad? Hindi ako dito nababaliw kahit yung mismo actor, ilang beses sila nag-usap ng director tungkol dun sa role niya. Tungkol dun sa gusto niya maging dun sa frontman. Panoorin niyo yung documentary na 30 minutes pagkatapos sa Netflix. Meron din nun. Kahit siya nalito Okay, magalit sa akin dito Kahit ako na-feel ko din naman na ang dami niya gustong maging. Alam ko yung mga director gusto nila magbigay ng parang abstraction na parang yan, parang gano'n. Naiintindihan ko yun Pero definite siya on both accounts Definite siya. Definite. Pinoy na Pinoy. Definite. Definite siya na gusto niya patayin yung kanyang kapatid. Definite siya na gusto niyang lituhin muna yung kanyang kapatid. Si Detective Huang. So, ba't hindi ka lang maging definite na hindi ka sure? Meron din ganong angulo. Hanggang sa dulo, mararamdaman niya yan. So, sige, tapusin muna natin yun. Namatay naman na si Budget Top. Yung yo. Nakatawa lang na yung kanyang kamatayan ay nandoon sa drugs. Okay sa akin yun. Nagkatawa naman ako na si Ming Su ay nagkaroon ng redeeming time na napatay niya yung laging nambubuli sa kanya. Pero na-addict din siya Naging weakness din niya yung kung ano yung nakuha nung dalawa. Nakakalungkot pa dito, sa kanyang version nung drugs, naging debuff siya Kasi yung dalawa, yung si Top tsaka yung pangalawa, pag tumitake sila ng drugs, lumalakas sila I mean, alam mo yun, lumalakas sila na nagagawa nilang gusto nilang gawin Si Ming Su parang reckless pa din siya Yun yung ayoko lang dun sa ginawa sa kanya. Pero tuwa ko na napatay niya isa dun sa mga antagonist dun. Ngayon, yung biglang naging bida dito, yung North Korean girl. Okay naman ako sa kanya, pero hindi kasi ako ganun ka-invested sa kanya tulad ng mga ibang characters Okay, galing siya sa North Korea, nag-defect siya, namatayan siya o hindi siya sure na namatay yung kanyang anak. Bumalik siya dun sa game para i-try i-save yung naka-work niya once. So medyo na medyo na real talk nga siya nung isang manager, di ba? Yung napatay niya doon sa isang party na nandun sila sa may elevator Medyo na real talk siya na parang, kaya mo lang ba ito ginagawa? Kasi guilty ka na yung anak mo buhay pa na magiging parte pa ng dulo. So I think magiging parte siya ng susunod na Squid Game na gagawin na sa ibang bansa. Kaya ako to sinasabi ng paulit-ulit kasi lahat to ibubuklat natin sa pinaka-weird na ending na nakita ko. Ngayon, okay, nandun na tayo ngayon. So namatay na dito yung ibang mga antagonist. Natitira na lang dito na importante. Si Gi-hun, si 333, yung tatay ni 222 na namatay na. Yung sanggol, kasi nga naging parte na siya nung game. Tsaka iba pa mga kalaban. Ito pa. So pinakita din na si frontman ay parang si Gi-hun na pinatay niya yung mga kalaban niya gamit yung dagger din. Na in-offer din niya kay Gi-hun na gawin mo to sa mga kalaban mo para matapos na. So nagpakita siya ng humanity doon. Yung moment lang na yun. Pero up to
a point lang. Hanggang dito lang. Hanggang leg lang. So doon na naman nalalagay yung hindi ko maipalagay kung saan ko lalagay itong si Frontman. So throughout nito ay Joshua Garcia ay tumutulong din na i-uncover kung sino ba talaga tong captain na to, na nung simula pa lang naging sus na talaga eh. Kasi isipin mo, isa tong island out na from nowhere, tas biglang nung nalaglag ka, ako si yung kapatid ni Inho, biglang nakuha ko na isang fisherman. Ang tagal nga nila para makita yun at hindi mo kailangan umabot doon para mangisda. Diba? Ang lalayo no. So doon pa lang, detective case, sana naisip mo yun. Pero okay lang. Hindi naman yun ang strength ngayon ng Squid Game na to. Hindi naman masyado sa writing. So, nandito na ngayon sa last game. Ito na yung weird na tulakan na ewan ko kung may ganun yung game sa ibang mga cultures. Sana ginandaan pala rin kasi ang ganda nung last game, the season 1. Ito tulakan naman to. At kailangan mo lang tumulak ng isa para makapasa doon sa next stage. So, tatlo yung stage. Iba-iba yung mga shapes. So, nagtutulungan ngayon sila kung paano natin masasave yung sarili natin para magamit natin yung bata sa dulo at si Gihon na tinatry siyang i-save. Ngayon, nakakalungkot lang dito kasi kahit to unang-una pa lang na shape, first stage pa lang, inaasahan ko na itutulak ni 333, yung tatay, yung 5 pa sa gilid para siya yung magpapakamatay sa dulo para mabuhay si Gihon at yung kanyang anak. Parang ikaw bilang tatay, ito na lang yung ibibigay mo para sa anak mo. Ang isang future, di ba? At alam mo naman na si Gihon ay bumalik na, di ba? Yung meme nga na, I've done this game before! Ginawa ko na to! Sana pinakita na itong taong to ay hindi to normal. Meron siyang moralidad na bakit ka pa babalik dyan kung bilyonaryo ka na. So hindi niya na-gets yun. At ang nangyari throughout ay gusto pa rin niyang mabuhay kasama ng kanyang anak para mamatay si Gihon. Nanalo si Gihon. So hindi siya redeemable. Kasi mahilig kasi ako mag-assume. Kaya lagi ako nasasaktan. Nag-assume ako na yun yung parang ikaw, yung tatay, di ba? Si 333. Ito na yung huling panahon at huling oras mo para maipakita kay 222 na namatay para sa anak nyo na meron kang redeeming factor. Na ikaw ay at the end of the day ay gagawin mo to para sa pamilya mo, para sa anak mo, para sa future niya. Pero hindi din. Hindi rin siya lumabas sa shell na yun. Ako okay na naman sa akin mamatay si Gihon. Okay lang naman. Kasi nanalo na siya eh. Nakakalungkot lang, hindi natapos ni Gihon. Okay, nasa ending na tayo Hindi natapos si Gihon yung kanyang goal nung pumasok siya ulit sa pangalawang Squid Game. Hindi niya na-overthrow. Hindi niya nalabanan. Siguro nagsimula siya ng mga cogs in place. Pero alam mo, ang hype kasi nung ending ng season 1 na ito na siya red hair, bago ko, ang dami kong gagawin, dudurugin ko tong Squid Game. Kung mamatay man ako, kasama ko yung Squid Game. Pero hindi. Sinabi niya doon sa isang one-liner niya doon na, we are humans, we are not horses. Ewan ko ako lang ang weird nung salita ng mga VIP doon. Tribesmen stalking the African ladies. So much money on that piece of junk. Oh, you sure your chopper was the problem? Or were you too drunk to wake up on time? Shut your fucking mouth! Hindi ko maintindihan, parang ginawa ulit siya ng outside. Pero yun, kasi binebetan sila kung sino yung mananalo. So yun nga, ang naging ending doon ay sinacrifice ni Gihon yung sarili niya para yung bata yung mananalo. Si 222. Okay naman sa akin yun, kasi sobrang symbolic niya na ikaw ang future, 222. Hindi masisira ang humanity. Tayo ay mga tao, ganito dapat mag-act ang mga tao pagdating sa mga ganitong klaseng sakuna at sirkumstansya. Kasi nakita natin throughout na ang mas pumapatay sa kapwa ay hindi yung game, pero yung mga tao naglalaro ng game. So pinakita niya doon. Na feeling ko, doon din nagkaroon ng inferiority si Frontman. Na yung mga ginagawa mo ngayon, hindi ko to nagawa. Nasa position mo din ako pero hindi ko nagawa. So mas mahina ba ako sa'yo? Kaya diba lagi na tinatanong doon, do you still have faith in people? Pinakita doon yun ni Gihon na meron akong faith sa sanggol na to. So yun siya. Nakakalungkot lang kasi, ewan ko para sa akin, mas merong symbolism yung sanggol kung meron siyang isang kasamang adult. Kasi pinapakita mo doon, di ba, na ang adult o yung mga parents ang mag-guide dun sa mga sanggol. Di ba? Alam naman natin, throughout dun sa series, na sinasabi nila, wala namang kwenta yung batang yan eh. O sige, sabihin natin meron siyang 40 billion won. Sino magpapalaki sa batang yan? Tapos ayun pa. Alala ko na naman. So, sige, time skip tayo onte. Babalikan natin yan kasi connected doon sa sinabi ko. Pinigay nila yung bata dun sa kapatid niya. Si Detective Huang. Kasama nung pera. So, nagkaroon pa siya ng responsibilidad. Hindi ko naintindihan. Bakit? Sa tingin ko, unang lang inisip yung ending. Okay, lagyan natin ng sanggol sa dulo yan. Tapos work background tayo. Isipin natin to, pabalik. So, basta kailangan may batang matira sa dulong yan. Tapos work backwards tayo. Kaya ganun kalamig yung sibula. So, doon hindi naluto ng husto yung kwento. Ang ideal na ending sa akin doon, nung moment na yon ay, yun nga, papamatay na si 333 para matira si Sungi at yung bata. Para mapalaki ni Sungi yung bata. Kasi hindi na niya nakikita yung sarili niya anak diba? So, at least, kung mamamatay man si Sungi, mamatay siya kasi binigay na lang niya sana yung kanya natitirang buhay para palakihin yung bata. Ang ganda sana nun. Isipin mo yung tatay mo, o at least yung sa tingin mo tatay mo ay winner ng Squid Game. At sana yung bata na lang yun na magta-time skip, diba? Kasi makikita nyo naman doon sa ending. Nag-i-ingress yung bata, diba? Sa States. Na isang Koreana. After 6 months, ito yung belonging ng tatay mo. Na meron pa mga dugo-dugo na parang pinalagpas lang for some reason ng bata, yung dugo na nandun sa costume. Nalay natin mabango yung dugo ni Gihon. Okay, fine. Silagpasan na natin yun. Huwag natin pansinin yung mga dugo at yung malansang amoy niyan. Tingnan natin yung card
reward at yung napalalunan niya. Kasi siya yung kumuha dun sa mga winnings ni Gi-hun. Siguro yun yung pinaka-effect nung pag-sacrifice ni Gi-hun dun sa dulo. Na pinakita niya kay frontman na may pag-asa pa rin ang mga tao, na ang humanity meron pa ding kinabukasan. Pero hindi niya pinramis na kailangan niya kunin yung bata. Pwede niya huwag pansinin yung bata eh. Pero siguro, tama nga naman, kung yun na lang yung natitirang resemblance ni Gi-hun, yung batang yun na matagal niyang pinaglaban, mas pinaglaban pa niya kaysa sa sarili ng tatay, eh, ikaw na gumawa. At ginawa niya ngayon. Tapos may cameo si Cate Blanchett sa dulo, na sinampal-sampal niya, kasi nga, sabay ko nga sa inyo, tap na nga ang Korean na Squid Game, nasa state na sila. Kaya, sa tingin ko, hindi talaga papayagan nung script writing at nung mga director na ma-overthrow ni Gi-hun yung buong Squid Game franchise. Kasi nga, gagawin pa nila sa iba pang bansa. Kasama pa din doon yung realidad at practicality na kailangan nila pag-atasin tong format na yun. Kasi, diba, kada culture, iba-iba yun. Related din ako rin naman. Ako, gusto ko rin makakita ng Pinoy na Squid Game sana. Yung mga ganon. Tapos yung matanda, yung pinaka-kinainis ako matanda doon, yung sobrang kupal talaga, yung ang sarap tuktokan. Ganun lang siya namatay. Tinulak lang, di man lang na pinahirapan, di man lang humiliate. Na ilang beses siya nakatakas from dun sa mga patibong sa kanya dati. Sana mas nilasap pa eh. Alam mo yun, sana ganun pa eh. Kung bibigyan ng score tong season 3 na ito, mga 6 out of 10. Plus 1 lang dahil may callback dun sa mga dating mga characters. 4 points na binawas ko dun. Galing yung ito dun sa writing, mga plot hole. Tulad dun sa North Korean na hindi ko masyado na feel kung bakit kailangan niyang tulungan si 125. Kasi marami pa naman doon sa mga players ang merong sanggol, mga baby. So mas connected lang siya doon kasi na-meet niya in person, kasi nakatrabaho niya to some extent. Yun na ba yun? Kasi ganun kalalim sa akin eh. Lalo na si frontman. Si frontman ang pinaka hindi ko alam anong gusto niyang gawin sa buhay niya. At yun nga, siya pa nagpakita sa dulo na meron pa ibang Squid Game. Sa tingin ko, most likely makikita pa natin tong si frontman at makikita din natin si North Korean girl. Kasi yung kanilang mga storyline ay labas pa ng Squid Game. Sana bigyan naman nila ng magandang backstory itong si frontman. Kala ko magpapatayan na sila dun eh. Dun sa harap dun yung binigyan siya ng dagger. Diba? Yung parallelism na ginawa niya dati. Kala ko yun eh. Ako, nalungkot lang din ako kasi si Gi-hun, ang pinakagusto ko sa kanya yung never siya pumatay ni isang beses sa game. Mapa dun sa una o dito sa pangalawa. Lahat ay true self-defense. Never niya ginawa. Pero sinakal niya to isa. So parang na-divergenize siya para sa wala. Bakit kailangan niya mapatay yun? Yung fake na militar. Ano makukuha niya dun? Kasi ganun din eh. Bago siya mamatay, sinabi rin sa kanya nung fake military man ay na, it's your fault. Parang wala din poetic value sa kanya yun eh. Sa dulo ng araw, na BM mo pa rin ako, na trash talk mo pa rin ako, napatay kita. Diba? Kasi natatawa ako nung nakagano nakatitig lang sa kanya eh. Inis na inis sa kanya. Okay sa akin yun eh. At least nakita ko siya na hindi lang yung guy na laging kengkoy. Diba? Pinakita na mga heroes hindi lagi nakukuha ang panalo. Okay sa akin. Sige naman ang realidad ng buhay, diba? Pero yung ending na yun, na hinahinaan lang ako, na mas may effect sana yung sanggol na natira kung may isa pang natirang hawak-hawak. Mas maganda yun eh. Kasi nagsa-send off ka eh. Binigyan nila, yes, ng isang adult. Si frontman na sobrang weak. Sobrang weak ng karakter niya. So, ang nagdalas nung dun sa sanggol ay si frontman. At yun nga, tama nga yung aking hinala. Ang weak din ng kanyang pagkakabigay dun sa anak ni Gi-hun nung pumunta na sila sa state. Di ko naramdaman yun. Ano ngayon? Sino ka? At bakit lumabas lang tong bata sa isang stranger? O sige, lagpasan na lang natin yung mga ganong writing. Okay lang sa akin yun eh. Hindi naman siya big deal. Pwede ko naman siya kalimutan eh. Pero mahirap kalimutan pag yung pinaka-plot yung sinusundan mo eh. At kung paano mag-unravel yung story. So, yung mga VIP, nakakasar lang kasi, di ba, pag sila nabuhay, ibig sabihin nun, tutuloy-tuloy lang yung Squid Game. At wala magbabago. Essentially, hindi nagawa ni Gi-hun yung kanya sinet out kung bakit siya bumalik dun sa game. Kasi yun yung pinaka gusto natin mangyari, di ba? Paano niya sisirain yung game? Pero hindi, natapos pa din yung game. Isa pa rin ang natira. Ganun pa din. Wala rin nagbago. Mga symbol, pwede mong simbolan lang lahat ng bagay. Pero kung wala tong effect dun sa mismong world, well, siguro baka sa next season magkaroon, eh wala siyang ramdam. Hindi mo mararamdaman to. At nakakalungkot lang kasi pinanood mo yung buong season 2 na parang walang conclusion. Kami naman sana bilang mga viewers, sana bigyan nyo kami ng pat on the back na, oh, tinapos yung buong season 2. Naramdaman nyo naman na ganito yung naging ending ng season 2. Kasi alam nyo naman, nagagawa pa kami ng isa pang Squid Game sa ibang bansa, di ba? So, dapat hanggang ganito lang. Pero hindi eh. Parang shinut down eh. Parang tinakpan mo ng buong buo si Gi-hun eh. Lahat na kanyang pinaghirapan, lahat na kanyang binalikan, sinara niya. Well, sinasabi nila na baka yung mismong bata na anak ni Tututu ang mag-overthrow doon sa susunod na Squid Game. Maybe. Sana lang meron nakuha yung mga audience ngayon. Kasi di ba, ang tagal nun eh. Ang magiging redeeming factor nga ni frontman nun ay kung sana pinatay niya yung buong VIP. Doon, andun siya kasama niya, siya mag-isa. Pero ano po ipigil sa kanya? Pwede niya patayin lahat ng mga VIP. Ibig sabihin, iba pa mga VIP. Ito mga VIP na to, ito lang yung mga siguro malapit lang sa Korea. Ibig sabihin, sa taas ni meron pa. Sa taas ng mga VIP, meron pang mas mataas. Kasi alam niya, kahit patayin ko tong 5 to, na mga addict sa dugo at mga nagpapatayan ng mga tao, meron pa rin magsusumbong sa akin to some extent. Kasi kumikita siya dun eh. Yun yung nakakalungkot dun. So, sunod naman, ito naman ang Absolute Cinema na K-pop Demon Hunter. Huwag niyo gamitin ang K-pop Demon Hunter para makausap ang isang fine shite Filipina dyan. Absolute Cinema siya hindi dahil sobrang ganda niya. Kasi, men, for kids nga eh. Pero at least, ang K-pop Demon Hunter, alam
alam nyo kung hanggang saan lang siya. Kakanta dito yung mga to at may enjoy nyo yung mga kanta. Paano naman yung mga kanta? Simple lang naman yung story, hindi naman kailangan maging malalim tulad ng mga puzzle at detective na mga movies. At least alam nyo kung hanggang saan lang. Hindi siya parang Snow White. Muna ako simulan sa Snow White, kaya gawa ng video na irita lang ako. Yung Snow White, children's film na gusto maging woke at gustong maging masyadong matalino para sa sarili. At para gawin mo yun, kailangan smart ka pala sa simula pala. Pero yung mga gustong gawin ng Snow White doon, hindi niya na-establish sa simula tulad ng women empowerment, ganito kami, hindi namin kailangan. Pero sa dulo, kinailangan niya yung tulong ng mga gwardya, ng mga townsfolk, ng village. So hindi rin siya yun. So at least, di ba, itong K-pop Demon Hunter, besides sa ginagamit nila pang patch note sa susunod nilang shorty, ay nagampanan niya kung anong gusto niya maging. At pinakita niya ng slight kung papaano at kung gaano ka-toxic ang mga stan culture. Yung sinabi nga doon ng main demon, give me your soul, give me your everything, di ba? You know, kung wala ka ng mga pagmamahal ka, mabibigay namin sa'yo to. At ganoon yung stan culture. Yung mga broken na mga childhood at mga nasa malulungkot na mga nakakahanap sila ng relief at escape dito sa mga idols na to na sobrang perfect at nasa sa mga halos hindi na makatotohanan ng mga mundo at physical na appearance. Idols nga hindi ka pwedeng madumihan. At pinakita nila doon throughout itong tatlong to ay meron silang mga sarili-sarili mga quirks, meron silang mga hindi sila perfect idols, di ba? Bawal nga sa mga idol yung may tato, pero to pinakita yung mga marka ng mga demons dun sa main girl na siya talaga ay merong dugong demon. Halata naman na may cliffhanger doon. Kasi di ako naniniwala na namatay lang yung isang Saja doon, yung soda pop. Di ako naniniwala na namatay lang siya ng ganun. At paano ba namamatay isang patay na? Soul yun di ba? Ano siya, parang demon. So babalik lang ba siya ulit? Parang sa God of War, di ba? Pag pinatay mo doon yung isang god, babalik lang din siya. Mawawala lang siya doon sa realm na pinaglabanan nyo. Ganoon lang din ba siya? Nung pinapanood ko tong K-pop Demon Hunter, para akong nag-randomize isang meta key viral generator. K-pop Demon Hunter. Kulang na lang, lagyan mo na rin ng Mobile Legends. K-pop Mobile Legends Demon Hunter ASMR. Punutuin nyo na. So, parang okay naman, alam mo yun, for fun naman at ang gumawa pa dun ay yung sa Spider-Man universe. So, nagawa naman nila maayos. So, bigyan ko ng score yun. Para sa mga kanta mismo, 8 over 10. Yun yung nagbuhat doon. Kahit yung story niya is pambata, okay lang yun. Diba? Minsan hindi mo kailangan kasing lalim ng butas ng wallet mo, yung mga pinapanood mo, diba? Minsan gusto mo mag-escape diba? Mapapasoda-soda pop ka lang doon. Tsaka maganda yung mga hindi ko nakilala yung mga boses nila pero maganda yung mga kanta. Kuha nila yung mga tropes ng K-drama. Hindi ko lang kung meron lang mga lost in translation doon, pero nung una, ang intindi ko is yung main antagonist na guy, iniwan niya yung pamilya niya doon. Hindi pala, pamilya pala as in hindi anak at asawa, nanay at kapatid pala. Parang ganun, yun pala yun. Kasi diba sa culture nila, hindi naman pwede mawala talaga ang kasamaan. Kaya yun na nagbabalance So kahit matalo nila through song, yung parang main na demonyo doon, yung parang baul ng apoy, hindi naman mawawala talaga yung entirely kahit talunin nila. Tapos pinapakita nila na sobrang sikat sila, pero nakakapunta sila doon sa likod nung parang clinic. Hindi ko na-get gano'n basta siya kasikat. Pero hindi ko na nga masyado nilaliman yung isip ko doon habang pinapanood ko. May narinig mo na kung saan yung mga kanta nila. At naiintindihan ko kasi talaga nagbabudget ang Netflix na magkaroon ng mga original series nila. Kasi nga diba alam nyo naman, kamakailan mayroong mga iba't iba mga kumpanya na nagtatayo ng kanilang mga streaming services. At syempre kung ikaw mayroong ka streaming service, alam mo na iban mo mga ini-stream na now, kung ako si Netflix, kukunin niya ng mga talaga rightful owners sila kung yung ibang streaming service ay mas maganda ang bayad sa kanila. At karamihan, lalo na nung start nung sa Netflix, kaya bumagsak siya, diba? Lumakas lang siya nung pandemic, na push talaga siya ng push. Billion dollar talaga ang nilalabas sila para maglabas ng mga ganito. Ng mga original series, ng mga magandang mga kanta sa mga series na yan. At mukhang lumagana naman. Nararamdaman ko yung quality ng mga kantang yun. Kahit ang basic lang, talagang meron siyang DJ E-worm talaga na mapapa-LSS ka. So yun lang, kasi pa mag-interview pa tayo, nanonood pa tayo mga kung ano-ano, comment nyo na down below. At kung meron kayo na mga masasabi pa tungkol na hindi ko pa nasabi dito, comment nyo lang down below, binabasa ko yan. Maraming salamat. Paulul Feeling Film Critic na mamahalam.